our channel, and for today's mukbang is eggstop ulit, and tatry kong ubusin ngayon. So for today's mukbang is eggstop na, and fries, and ito Hungarian sausage, and of course the bacon, iced chocolate milk. Yung dressing ata nila, gusto ko ng fries is same lang din sa dressing nila sa tinapay nila. Essential, dilaan yun. Essential yun. So hindi, akala nyo hindi, essential yun. Patasay muna natin ito. Of course, daang tinapay. The best. Wait, lagi ko nakalimutan. Wait lang ba ito mo? Stop. Ayan yung pambulas ko guys, napakalaki. Pero ito, napakasarap, the best. Ano pa? The best. Apa? Fries. Apa udah?
Napakasarap. Ito. Ha? Ang sausage. Malasa. Todo santo mamaya tomato. Makita ko na pa sa inyo. One of the best part ng bacon nila. This is one of my favorites sa eggstop bacon. And now is yung Hungarian sausage. Inuman ko pala ito guys nang nag-stop ako ng kinakat ko. I-stop, inuman ko. Kasi is chocolate siya. Hindi lumalasa. Pag kung tutunaw na yelo. Inuman ko pala ito guys nang nag-stop ako ng kinakat ko. I-stop, inuman ko. Kasi is chocolate siya. Hindi lumalasa. Pag kung tutunaw na yelo. Robert. Anong price? Crispy. Hindi naman halata, no? Crispy siya. Nalagdag. Tayo mag-toppings para
Easy. Ang guys, hindi ako bumagod ngayon. Hindi sumanip sa akin si Kaumayan. Bisap. Ay. Katawa kasi yung mukha. Five. Thank you guys sa panonood. For masyadong may mga bata. Thank you.